Mabuhay sa lahat mga kaibigan, isang taon na kayo sa channel. Ngayon ko ipapakita kung paano gumawa ng libreng server sa Minecraft Bedrock Edition. Para dito puntahan natin ang Google, isulat ang Aternos, punta sa site, pindutin ang play, mag-login gamit ang Google, oo, or pwede rin gamit ang login password pero mag-login ako gamit ang Google. Ito, pindutin ang register, gumawa ng server. Ayon dito, skip, then punta kayo sa settings, lagyan ng check ang box dito, sundan natin ang software, piliin ang Bedrock, piliin ang latest version, pero o yung version na na-install mo, halimbawa, yung sa akin at version 1.2162. So, okay siya para sa akin. Pindutin ang reinstall. Pindutin ulit ang yes, reinstall. After ma-install ang server, start it. So, kopyahin ang IP, punta sa Minecraft, servers, add server. Ilagay nyo ang IP address dito. Isulat ang name at kopya. From here, ipaste yung port. Then, click add play. We visited our server. Yun lang. Kasama nyo, Valor. Paalam sa lahat.